Yan, ang gusto niya na yung nasa isip niya, letra po letra, mabasa. Tuloy natin. Inesos ha, hindi yung kwento-kwento lang ninyo. O kabasahin mo sa katesismo kung may mabasa ng ganyan. Kasi yung sinasabi mong disulis na diagrasan, pinalitan ng disdominical linggo. at mga kapatid na sumusubaybay sa ating live streaming. Malapit na ang August 4. Diyan no? Yeah, di malapit uh, na. Malapit na, malapit um, oh. na. prepare na ako rito eh. Dahil ano, uh, sa dokumentary gagawin ko. magdo kasi ako doon. <laughs> so, kita-kita tayo doon, mga kapatid, sa kagayan di oro Ang um, picheter daw ang video. No? Uh, sa friendly discussion August 5 a uh, August 4 alas 2 hapon hanggang alas 10 ng gabi Okay? Jandro? Jandro? Okay, thank you brother Go ahead. Okay, simula na ako. So, sa pagkakataong ito mga kapatid, ating sasagutin si Cesar Dison, isang pastor ng Seventh Day Adventist. No? Oh? Uh, ituloy natin ang pagsagot. Mataas itong video niya, pero sasagutin natin punto por punto. Ginamit niya katikisim the Catholic Church ito. Pero kung kayo po ay nakikinig sa salita na pahit gusto niyo maligtas, huwag lang po ninyo akong pakinggan ko dito mga sinasabi ko, i-search din ninyo. Tulad ng mga pinagsasabi ni Talibong, i-search din po ninyo. Halimbawa, sinabi ng katisismo, pakinggan nyo ha, artikulo 3 to, ang ikatlong utos, dapat ang sabat pang apat, ginawa na ikatlo. Pero nandoon pa rin ang mga taludod, iyo pong mapaong uh, dapat pang apat, o mano, ginawa lang ng uh, pangatlo sa simbahan katoliko. Kaya, yung Claim ng mga Seventh-day Adventists, mga kapatid, binago ng simbahang katoliko ang kaotusan ng Diyos. Mali. Yun lang ang bunga sa maling akala nila. Bakit? Tandaan natin, ang simbahang katoliko nag-exist na uh, bago na-compile ang Biblia. Kaya sa panahon ni eh, San Agustin, siya ang nag-prepare sa numbering ng Ten Commandments sa Simbahang Katoliko. At saan yan galing? Of course, sa Bible pa rin. At hindi totoong binago. Pero pansinin ninyo itong sinabi ni Lison. Kung anong pagkasabi, lalo tin, kinukot naman nila ang mga talata. Pakinyang mayagin mga mapatid Ang araw ng Sabat, <clears> tinayin <throat> nyo, Tagalog to, Mr. Talibong ha, baka sabihin mo naman, hindi naintindihan. Oh, so malinaw yan, Tagalog. Bakit di maintindihan? Kung naintindihan mo, isa lang ang ating maunawaan dito, pinutol mo at may iniwasan ka para yung sabat na tinatalakay diyan, na hindi naman sinabi na iyon ay sa mga Kristiyano, kundi sa mga hodiyo noon. Wala naman tayong totol na ang Saturday noon ay Araw na banal sa mga hodiyo, lalo na sa mga hodiyong di kumikilala sa ating Panginoon Iso Kristo bilang Diyos na nagkatawang tao incarnation. Tuloy natin. O, pakinggan mo. Sa katlong utos ng dikalugo, ano tinuto ko yung Ano ika, anong utos? Ikatlo. Ano nakalagay sa dikalugo? Ikatlo. Pero wala naman kasimple. Tagalog na hindi maintindihan. Kino ba nagsabing ang nagsabing yung... di maintindihan? Ikaw lang ang nagsabing di maintindihan ang Tagalog na yan. Sa Tagalog, Ang di ko nga maintindihan eh. No, di niya naintindihan. Bakit ba yung Tagalog ko, English, para sa'yo? Ito pa kaya, pagbabasa kanila Tagalog, so, di mo pa maintindihan. Kung pa mapansin ninyo, mga kapatid, oh, para pabulaanan kasi ni uh, ni Cesar Dizon, yung mga ginamit kong referensya para magmukhang diferensya. imagine, halimbawa ah. Ha, oh, ito, ito muna. Pakita ko sa inyo. May ginamit akong aklat. Bago, bago natin ituloy yan. May ginamit akong aklat. Pero buta ta siya dito. Aklat ito ng Seventh-day Adventist, The Almost Forgotten Day by Mark Finley. At ang claim niya, tulad sa Bible o mano, na ginamit ko, pag may mabasa tayong sa Bible kasi, ang sigaw nila at yon ay Uh, imbinto lang. Ito din umano, na dinaya natin. Oh, pansinin ninyo. Ito pa, isa pang tamper ni Talibong. Sabi ni Talibong, si Mark Finley daw, ang siya pong may sulat nito. Okay? Palakihin <clears throat> natin Martin, ha, dahil uh, pinabulaan na yan na ang the almost forgotten ah uh, Day na aklat ni Mark Finley ay hindi daw kay Mark Finley. At paano niya para mag-establish siya ng uh, doubt mga kapatid para pasinungalingan, no? Uh, ito ang kaniyang pahayag. Sabi daw ni Mark Finley, does the New Testament teach that the disciples worship the oh, the first ayun. day of the ha? Sabi daw. So ito lang ang seventh day Adventist pastor na di niya alam ang aklat nila na may nakasulat pa lang ganito. does the New Testament teach that the disciples worshipped on the first day of the week. Ang sabi niya, sabi daw ni Mark Finley. Sabi ni Mark Finley daw yan. oh, sagot din daw ni Mark Finley. Ni Mark so, Parang inosinting inosinti talaga itong pastor na ito mga kapatid, di ba? Na parang wala na hindi nag-exist ang aklat na ito sa Seventh Day Adventist. Pinag-aralan kaya niya ang sagot niya dahil alam natin na maraming Seventh Day Adventist na nagsubaybay sa atin kahit mga pastor, how about kung ang nagsubaybay may hawak na aklat na the almost forgotten day tulad sa akin na mabasa ito. Sino ngayon ang butata? Tuloy natin. So, it is often stated that the disciples and the early church kept the first day of the week holy in honor of the resurrection of Christ. Na mga patid, napansin niyo po ba na yung ginawa ni Talibon... Oh, ang... Ginawa ko lang ito daw. Ginawa. yon ang kanyang... Uh... Kanyang Argumento, mga kapatid. Alibi. At remember sa korte, alibi is the weakest of all defenses. Honor niyo, mga kapatid. Dalawang oh, N. Si Ay, okay. Nakita niyo, mga kapatid, ha? Yung tinuturo niya, ang honor daw na ginawa ko, dalawang N. Oh, Sige. Kayo na nakakita ngayon diyan sa TV screen. Ilang N ang nakita ninyo sa itinuturo ni Addison. Kasi dahil ginawa ko lang daw ito na mapatid napansin niyo po ba na yung ginawa ni Talibong ang honor niya makapagit dalawang N. Oh, ang honor daw dalawang N oh, yung tinuturo niya oh, dalawang N. Talibong ang honor do. Eh, isa lang 'yan. Oh, sabi isa niya lang Talibong. Yan. May, may Talibong. May lang 'yan. Oh, talibong ang honor do, isa lang 'yan. Oh, kaya uh, ako talaga uh, ang sinabi, ang sabi niya, ako ang gumawa daw at dalawa ang honor, ang in sa honor. Nakita niyo yung unang, uh, yung publish niya. Oh, mga, yeah, eh? nakita niyo ba yung publish? Hindi kang Mark Pinley daw ito, kundi publish ko lang. <clears throat> Pinakita niya. Sabi ko tamper. Oh, tampered, pare... tampered daw, tampered. Kasi pati spelling, Mali, mali, Oh, dahil ang alibay niya is feeling honor o oh, dalawang N. Dalawang N daw. Di kaya naduling. Ang ginawa ni Talibong ngayon, ipinakita niya talaga yung mas malaki. Oh, yung mas malaki. At ipinakita na nga ni Talibong kapatid. Ito na yung buo. Oh? Pero mapansin mo dito sa magasin ni Talibong, <clears throat> nagawa-gawa ni oh, niya Magasin ko lang daw yan mga kapatid, nagawa-gawa ko lang. So, iwan ko nga kung Uh, naging pastor itong si Dison, di niya alam na may, may akla talaga si Mark Finley na ganito. Pero alam ko na kahit mga ordinaryong Seventh-day Adventist, nakabasa nito. Bakit? Sabi niya, page 95 yan. Ito yan mga patido, page 95. Pero kamang mga na sa magazine na ito o sa libro ito na sabi niya kay Mark Finley daw ito galing, kay Mark Finley daw ito, pero si Kalibong ang picture na nandito. Ah, Tawang-tawa pa siya mga kapatid na nakita niya ang logo ng channel ko. Angkala niya yung logo na yan para mag-establish ng alibay ay nakadikit sa aklat na ipinakita. Hindi yan, walang pagkakaiba yan. Halimbawa ito, pakita ko sa inyo. Oh. Nakita niyo ba yan na video? So may logo. O, oh, kolay ah, oh, lagyan natin aro. Yan, yan. Oh. Di ibig sabihin na yung logo na yan ay dumikit mismo sa aklat. Nasa channel ko yan. Oh. Yeah. Inocenty, inocenty talaga itong uh, pastor na ito para maka-establish lang ng uh, doubt sa mga nagsubaybay mga kapatid. Pero, inaniyahan natin ang mga 70 Adventists. Tandaan ninyo ha, sabi sa inyong pastor na si Mr. Cesar Dizon, gawa-gawa ko lang umano itong aklat na ito. Sige nga, kung meron kayong aklat na ang pamagat na almost forgotten day, tingnan ninyo yan. Oh, sige, kung sa kanilang aklat siya mismo di na niya naunawaan at nag-establish lang ng alibay, at the alibi is the weakest defense. Ha? weakest of all defenses. So, giba na. E, eto na naman. Catechism of the Catholic Church ang binasa niya. Higap mong maigi. Si katlong utos ng dekalogo ay inihahayag ang kabanalan ng Sabado. Hindi kabanalan ng linggo, ha? Sabado yan. Tapos sabihin mo naman, di naintindihan. Ikaw na lang talagang nakaintindi ng lahat. Tuloy natin. Ang ikapitong araw. So ang Sabado na tinawag kapitong araw ay araw na ganap na pamahinga. Hindi linggo ang pamamahinga. <clears throat> Dahil yung bahagi lang ang binasa mo, meron kang iniwasan kasi. Ha? Akala ni Dixon, siya lang ang may katekism the Catholic Church. Di siya natakot na siya mismo ay masupalpal sa naturang aklat. Ituloy na natin. Ito nga, bigyan kita ng parang perdigana, tawag na Sibuano. Perdigana daw, perdigana sa Sibuano. Perdigana, no? Ito, pakinggan mo. Basahan mo ako mismo sa mo na sinabi Nesus, ang linggo, ang ipinalit ko sa sabado, ang sabado, pinalitan ko ng linggo. Sabi, uh, Gusto niya na yung nasa isip niya ay mabasa sa Biblia, ang linggo, pinalit ko sa sabado, sabado, pinalit ko sa linggo. Basahin mo sa Bible. Eh, di... Ibalik natin sa kanya. Basahin mo sa Bible. May mabasa ba ka na ang Sabado ay magiging uh, banal na araw para sa mga Kristiyano? Meron? Wala. E, eh, wala tayong mabasa. Okay. yon Ang gusto niya na yung nasa isip niya, letra po letra mabasa. Tuloy natin. Jesus ha? Hindi yung kwento-kwento lang ninyo. O basahin mo sa katesismo kung may babasa ng ganyan. Kasi yung sinasabi mong disolis na diagasan, pinalitan ng disdominical linggo. O saan yan mabasa sa Biblia? Assignment mo yan number one. At saan yan mabasa dito sa katesismo? Na ang araw po ng uh, ay na diagasan, pinalitan ng linggo, ay... Naku, naku, naku. Saan daw mabasa sa katesismo? Di mo wala nabasa kung ituloy mo lang pagbasa nandyan, disolis? the day of the sun, this Dominica, nandiyan sa katekisim. Kung ituloy mo lang pagbasa, eh, eh, mamaya, uh, ating ipakita. Ayon, ha? Ayon sa utos na inutos ni Kristo. O na mga apostolis man lang. okay? Tuloy oh, natin. Utos <clears throat> ng ating Panginoon sa so Kristo at sa mga apostolis. Sige. Sa ikatlong utos ng dikalugo ay ang kabanalan ng Sabado. Ay kapitong araw ay araw na ganap na pamahingang nakatalaga sa Panginoon. Ay anong ginawa niyo sa Sabat? Ito, 2,190-2,190. Ang sabat na siyang naglalarawan ng rurok ng unang paglalang ay pinalitan ng linggo. Tanong ko sa inyo, kailan ba pinalitan ni Kristo ang sabado tungo sa linggo? Kailan ba inutos ni Kristo na palitan ng linggo ang banal na araw na itinalagang pamingang para sa Diyos? Okay. So, dito muna mga uh, kapatid, isa-isahin natin. Pagkita natin yung Catechism of the Catholic Church na ginamit ni niya Ito. Catechism of the Catholic Church, number 2168. Remember the Sabbath day to keep it holy. Six days, you shall labor and do all your work. But the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. In it, you shall not do any work. The Sabbath Was made for man, not the man for the Sabbath. So the Son of Man is the Lord even of the Sabbath. The third commandment of the Decalogue recalls the holiness of the Sabbath. The seventh day is the Sabbath of the solemn race, holy to the Lord. Iyon ang binasa ni uh, Pastor Cesar Dison. Oh, wala tayong total diyan. Ha? Wala tayong total sa binasa niya. Pero ang problema, may iniwasan siya. Ano iniwasan niya? O na, ito ang iniwasan ni Dison. Catechism of the Catholic Church numero 21. 74. Jesus rose from the dead on the first day of the week because it is the first day, the day of Christ's resurrection recalls the first day, the first creation because it is the eighth day following the Sabbath. It symbolizes the new creation. Answered, and by Christ's resurrection. For Christians, it has become the first of all days, the first of all faith, the Lord's day. He, Koryake Hemera, Jes Dominica, Sunday. Oh, yun ang sinabi niya. Mabasa ba? Mabasa ba? Eh, nasa katikisim. Di lang niya binasa. We all gather on the day of the sun, for it is the first day after the Jewish Sabbath, but also the first day when God, separating matter from darkness, made the world. And on this same day, Jesus Christ, our Savior, rose from the dead. O, ito ang iniwasan ni uh, Pastor Cesar Dizon, mga kapatid. So, diyan nabasa natin ang uh, ang Karyake Hemera. Now, mabasa ba yan sa original Greek Bible? Ito ang mabasa natin sa Revelation chapter 1 verse 10, mga kapatid, sa original Greek Bible. Pansinin ninyo. Oh, ito, kulaya natin ng uh, kulay pula. Ah. Ito ang mabasa natin. Enti korea ke hemera kai e konsa o pesumo penom migalan hos salpingos. Nandyan ang koreake koreake hemera. Ngayon, Anong araw yan? Yung araw na yan, na Koryake ba ay araw ng Saturday? Ito ang mabasa natin sa Lasagrada a Biblia. Ang Koryake Hemera, Juan Ono Dies, On dia di Domingo, foi Arebato in Espiritu, E oy Distras Day, mi ona grand voz como de trompeta. Ano daw ang karyake? Karyake hemera, karyake? Domingo. So, hindi Sabado. Saturday. Dito pa lang, butata na ang Seventh Day Adventist. Bakit? Eh, kahit nga sa kanilang aklat ni Ellen Goldwhite, ang founder nila, oh, ito ang sabi, Sibuano ito. Sibuano, The Acts of the Apostles by Ellen G. White, page 493. Ang adlaw nga igpapahulay gibalaan pagbantay ni Juan. Pinadayag uno Jesus. Ano daw ang Revelation chapter 1 verse 10 ay araw ng pangilin. Balikan natin ang aklat ni Mark Pinley sa kanyang aklat page 17. Ito ang mabasa natin mga kapatid. The Almost Forgotten Day. Page 17 ito. Oh, ito ang mabasa natin. Ha? Huh? So, sabi dito, So, the New Testament, such was a Sabbath-keeping church. Certainly, there is no clear command for keeping another day. There is not a single recorded instance in which the disciples thought that Jesus changed the Sabbath. John the beloved disciple gives us another clue. exiled on the rocky island of Patmos. John writes: On the Lord's day I was in the spirit and I heard behind me the loud voice like a trumpet Revelation chapter 1 verse 10 Oh so banal na araw talaga ang nakasulat sa Revelation chapter 1 verse 10 kahit sa literal translation bible o kahit pa sa New Alive version bible ito mabasa natin I was worshiping on the day of rest when I heard voice behind me. So, I was worshiping on the day of rest. Kahit sa Lydiard Translation Bible, I was worshiping on the day of rest when I heard voice behind me. So, ano yung day of rest na yan sa so, Bible? Yung Korea Kehemera. Pahayag Kapitulo 1, Versikulo 10. Isang araw ng linggo sumasadyos ang aking diwa at narinig ko sa likuran ang isang malakas na tinig na waring isang pakakak. Ano daw ang sinabi ng mga Seventh-day Adventists at kahit nila ni Ellen Goldwhite? Ang Revelation chapter 1 verse 10 ay araw na banal para sa mga Kristiyano. Tanong, anong araw yan? Revelation chapter 1 verse 10. It was Sunday and I was in the spirit praying. I heard a loud voice behind me. Trumpet clear and cursing. So, ilang version dito na mabasa natin mga nakapatid na ang Revelation chapter 1 na tinatawag na Lord's Day kahit sa iba't ibang salin Oh, ito, Lord's Day. Oh, ito mga sali na ito. Pansin nyo, mula sa English Standard Version, Revelation chapter 1, verse 10, Lord's Day. Sa Berean Study Bible, mabasa natin dito, Lord's Day pa rin ang ginamit. Korea Kehemera. Sa Berean Literan Bible, mabasa natin dito, Lord's Day pa rin. Sa King James Version Revelation chapter 1, Lord's Day ang ginamit. New King James Version Revelation chapter 1 verse 10, Lord's Day pa rin ang ginamit. New American Standard Bible, Lord's Day pa rin ang ginamit. Sa NABS, and Lord's Day pa rin ang ginamit. Punta tayo sa uh, 1977, ang ginamit ay Lord's Day pa rin. Amplified Bible, ito ang mabasa natin. I was in the spirit in the special communication with the Holy Spirit, and empowered to receive and record the revelation of Jesus Christ on the Lord's day. Lord's day pa rin. Sa Christian Standard Bible, Lord's day pa rin. Sa Holman Christian Standard Bible, Lord's day pa rin. American Standard Version, Lord's day pa rin sa Aramaic Bible in plain English, first day of the week. First day of the week. Now, ngayon, ang challenge natin sa Seventh-day Adventist na nagsabi na ang Revelation chapter 1 verse 10 ay araw na banal para sa mga Kristiyano. Ngayon, saan mabasa na version? Saan mabasa na version mga mahal na kapatid, na may Saturday sa Revelation chapter 1 verse 10. Meron ba? Wala. Oh. Punta tayo dito sa Ten Commandments na sinabi niya. Mr. Talibong, nilagay ko talaga mukha mo dito. Oh, nilagay talaga niya ang mukha ko o mano mga kapatid. Alam niyo naman kung bakit nilagay niya ang mukha ko dahil una, nasopalpal na siya sa, uh, kung maalala ninyo, nasupalpal na siya, nabuking na siya nung nagpakilala siya ng piki na bishop. Ha, naalala nyo ba yung piki na bishop? Eto, eh, eh, ibalik ko sa inyo ha. Ganito talaga gumawa ng modus itong mga seventh D Adventists. oh eto ipapakita ko sa inyo para po kayo na mismo kasi sabi nyo, gawa-gawa ko lang <clears throat> ang kardinal mismo o bishop ay naghamon sa inyo, sa akin, sa ating lahat. Tulungan lang daw siyang maghanap from the Bible and Bible alone na nagsasabi ang linggo ay dapat ipangilin magbibigay siya ng premium sa iyo ng $1,000. Play, please i have repeatedly offered $1000 to anyone who can prove to me from the bible alone that i am bound to keep sunday holy. there is no such law in the bible. it is a law of the holy catholic church alone. the bible says, "remember the sabbath day to keep it holy." The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. Baka sabihin ninyong naninira lang ako, o kaya sabihin nyo gawa-gawa ko lang. Ayun, Bishop ng Catholic Church na mismo ang nagsabi na it's not coming from the Bible, ang pangingili ng araw ng linggo. Okay. So, bishop daw ng Catholic ang nagsabi, pero nang nabuking siya mga kapatid, todo tanggi, di naman pinakilala na bishop. Ngayon, nagsabi niya, dapat sinabi ni Dison na ito ay biniisan lang o nagbiis lang siya, tapos aktor. Ganon sana. Ito ang sabi ni Talibong. Hindi, eh, hindi. Mr. Talibong, <clears throat> kung may nakalagay dyan, no entry. Walang taong nakatayo. No entry. Papasok ka pa rin ba? Kumo walang taong nagsabing, Oy, no entry. Oh, dito mga kapatid, nagkawindang-windang na ang kanyang pahayag. Ang, ang, ang tanong dito, bakit di mo pinakilala na aktor pala yun? Ha? Bakit sinabi mong bishop ng Catholic Church? Ano ang sagot niya? Halimbawa, may nakasulat ng no entry. Papasok ba umano tayo? Talibong, <clears throat> Kung may nakalagay dyan, no entry. Walang taong nakatayo. No entry. Papasok ka pa rin ba? Kumo walang taong nagsabing, Oy, no entry to ha? Hulihin ka ng pulis. Kung halimbawa, ito nga naman ay one way lang. Oh, one way. Ano ka? Ano bang kaugnayan sa one way? Sa nalantad na piking obispo na pinakilala niya. Pagkatapos, ito ang kanyang palusot. Oh, Ikalawa, <clears throat> high voltage, do not enter. Palibas walang tao nagsabi sa 'yong. high voltage to, do not enter. Enter ka pa rin, ayaw mo makinig kahit nabasa mo ng placard. Makurinti ka, patay kang bata ka. Yan, patay kang bata ka, makurinti ka pag ma, ha? mabuking yung mga maling aral, makurinti ka, patay kang bata ka. Kaya nagkawindang-windang ng paliwanag niya. Eto. Kaya nilagay umano niya yung mukha ko dahil baka ganti na ito na na-discover yung mga sekretong aka sinungalingang kinakalat nila dito. Sa inyong simbahan at maraming simbahan may Ten commandments diyan na nakalagay. <clears throat> Tanong ko sa inyo, itong Ten commandments na ito, Mr. Talibong, lalo tigit itong Ten commandments na nagsasabing mangiling ka tuwing linggo at pistang pangilin para na kung sirang plaka nito paulit-ulit tatlong oh, para na umano siyang sirang plakang paulit-ulit buti naman na napansin na niya na nagiging sirang plaka na siya ang singkad na to tanong ko sa iyo saan mabasa itong Ten Commandments ng Romano Katoliko kung matitino kayong mga ngaral okay At kasama ka na lang din, Mr. Curious. Oh, si Mi okay? Bro, Dance, Mr. Curious, panawagan na niya. Mr. Curious. Mr. Curious Catholic. Saan mabasa itong Ten Commandments ng Katoliko? Lagi kayo pagkoreksyon, hindi tama, hindi tama ang unawa. Ngayon, itama niyo unawa ko kung mali. <clears throat> Sabihin ko sa inyo, wala ito sa Biblia. Pero kung mayroon man sa Biblia, ituro niyo sa akin. Anong aklat? Anong kapitulo? Versikulo o mga versikulo? Saan mabasa Itong sampung utos ng Romano Katoliko, particularly, Mangiling Katwilingo at Pistang Pangilin. Oh, saan? Oh, saan daw yan mabasa? O na, nakalimutan yata una ni Cesar Dison, mga kapatid, na ang Katoliko, hindi tayo Bible alone. Di po ba? Yun ang tandaan mo, uh, Mr. Cesar Dison. Ang sibahang Katoliko, hindi po Bible alone. Hindi po Bible alone ang basihan sa katotohanan namin. Meron kaming magisterium, teaching authority, at yung magisterium na yan ay salita. Galing yan sa Latin, nang ibig sabihin instructor o teacher o governance. Kung maalala ninyo yung uh, Juan Kapitulo 21, 15, 17, na sinabi ng ating Panginoong Hesus kay Simon Pedro, Simon, do you love me? Then feed my sheep. Ano po ba yung ibig sabihin ng feed my sheep? Jeremiah chapter uh, three, verse 15. And I will give you a pastors according to my own heart and they will feed you with knowledge and doctrine. Yon ang mabasa natin. Kaya meron talagang tinatawag na teaching authority ngayon. Itong sinabi niyang ikatlong otos ng Diyos na remember to keep holy the Lord's day. Mangilin ka kung linggo at piyestang pangilin. Sabi niya, saan yan? Kinuha. E, natural sa Biblia. Bakit? O na, kung tingnan natin ang Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 12, ito mabasa natin. Observe the Sabbath day and keep it holy. As the Lord your God commanded you, six days you shall labor and do all your work. But in the seventh day is the Sabbath to the Lord your God. Ayan. Ngayon, bago siya magpalakpakan diyan, sa bagong tipan. Ano po ba yung sinabi na uh, araw na banal para sa mga Kristiyano na binanggit ni Ellen Goldwhite kahit sa Acts of the Apostles, page 493. Napakalinaw kung tingnan natin ang Bible, mga kapatid. Ito mabasa sa Revelation chapter 1, verse 10. I was worshiping on the day of rest. De oppress Ano yung araw na yan? De bahay Pahayag Kapitulo 1, versikulo 10. Isang araw ng linggo, suma sa Diyos ang aking diwa at narinig ko sa likuran ang isang malakas na tinig na waring isang pakakak. So, doon galing ang pangatlong otos at bakit may nakalagay na piyestang pangilin? Bakit? Una, tandaan natin mga kapatid, ang piyestang pangilin, batay sa uh, tinatawag na teaching authority, nakabase yan sa canon law ng simbahang katoliko. Canon numero 1247, na ang lahat ng mga katoliko ay ininiyahan na magsimba sa mga piyestang pangilin sa mga araw na idiniklara ng simbahang katoliko kung saan ang isang sumasampalatayang katoliko ay obligadong dumalo at makiisa sa banal na misa at magsimba sa araw na ito na nakasaad sa sampung otos at nakasaad din sa canon law 1247. Ano yan? Yung Enero Ono. Yun ang sa sa Pilipinas, sa piyestang pangilin sa Pilipinas, Enero 1, dakilang kapistahan ni Maria, ina ng Diyos. Yung Disyembre 8, dakilang kapis, kapistahan ng kalinis paglihi sa Mahal na Birhing Maria. Yung Disyembre 25, dakilang kapistahan yan sa pagsilang ng ating Panginoong Iso Kristo. So, ang lahat ng mga misa na sa kapistang ito ay ipagdiwang tuwing araw ng linggo. Tuwing araw ng linggo. Ngayon, baka sabihin ni Dison na saan ba yan mabasa sa Bible dahil gusto talaga nila letra por letra mabasa. Oh. Eh, pinaliwanag na natin mga kapatid at ginamit na natin ang iba't ibang mga mga sali ng uh, Bible ngayon. May ginamit ako na eto, oh, diksyonaryo. Itong yung ito, eto, eto, diksyonaryo. Dahil sabi ng kasama niyang Seventh-day Adventist of Bacalares, tingnan mo sa diksyonaryo, wala kayong mabasa na ang Sunday ay tinatawag na Kuriake. Ito. Malinaw naman ito, pero pinalabas dito ni Dison na tamper down. Oh. pag iwanan muna natin yon. Dito tayo sa Kuriake. <clears throat> Ginamit niya Ingria, Collins English Greek Dictionary na ang meaning daw ng kariyaki o sabat ito mga kapatid. Sabat, sabi niya, close parenthesis, sabado. Jewish, okay? Sabato. Then, Christian, kariyaki. So, dito niya sinabi na <clears throat> ang kariyaki, yan daw yung Lord's Day. Spanish, Domingo. Inusinti talaga itong mga 70 Arvindin. <laughs> Dito na naman, tinampered na naman yung katotohanan. Oh, Lahat na lang na ginagamit natin ang alibay nila, tampered. No. Tampered ang katotohanan. Bakit daw? Mga kapatid, ang kuryake hindi po Lord's Day. Naku, ang kuryake daw, hindi Lord's Day. Totoo ba yun? Ah, sige, sige nga. Tingnan natin kung ah, totoo ba yung ang kuryaki ay hindi Lord's Day. So the word kuryaki lang, hindi Lord's Day. Ang Greek word sa Lord's Day is kuryaki. Eh? Okay? So the word kuryaki lang, hindi Lord's Day. Ang Greek word sa Lord's Day is kuryaki. O, oh, eto. Sila mismo na Seventh-day Adventist nagsusuwaga na dito. <laughs> <Huh>? Ano ngayon? <laughs> <laughs> Nagsasawaga na. Pastor versus pastor. Imagine. Ha? Oh. Galing sa kanya mismo. Ang kuryake hindi Lord's Day. Oh. Pero, anong sabi ni Bacalares? So, the word kuryake lang, hindi Lord's Day. Ang Greek word sa Lord's Day is kuryake. Okay? Eh? So, the word kuryake lang, hindi Lord's Day. Ang Greek word sa Lord's Day is Koreakisi. <laughs> <laughs> oh. Ano na ngayon? Ha? Okay. So, may pasigaw-sigaw pa siya dito, mga kapatid na Google, tulong-tulong. Ah, tulong. Oh, tulong daw Google. Allevakin natin, ha? Uh, humingi siya ng tulong. 60 ito ang meaning ng Lord's Day. Pakinggan nyo ha. Kiriyaki is a Greek word that means Lord's Day. It is derived from the Greek word kairos, a ah, kairos, which means Lord. So mga kapatid, <clears throat> ang kiriyaki, tinawag na rin nilang Lord's Day. Pero ang tanong, mabasa ba sa Biblia na ang Lord's Day ay Sunday o ang Sunday ay Lord's Day? Ay, nabasa na natin. Nabasa na natin sa sa Greek uh, Bible, kiriyaki mera. Revelation chapter 1 verse 10. Mabasa ba na Sunday? Nabasa na natin. Nabasa na, na ba na Domingo? in El Espiritu, in El Dia del Domingo? Nabasa na natin. Tanong, anong salin ng Bible na ang Revelation chapter 1 verse 10 sa Walang mabasa niyan. Okay, tuloy natin. Sagot wala. Pero may mabasa kanya. Tulad sa ibang pamantalaan. No, ang sagot wala umano, pero may mabasa sa pamantalaan. Hindi lang sa pamantalaan, nasa Bible pa rin. Ang ibig sabihin ko lang, ang salitang Kiriyaki, ibig sabihin Lord from the word Kurios, means Lord. Okay, that's a Greek word. Now, <clears throat> ang tanong, <clears throat> kailan lang po ba nangyari ng sabi tinawag Lord's Day? Alam ba, may tanong tingnan ito. What is the Lord's Day in the Bible? Ito, Google! Tanong Google, tulong, tulong, Google! Oh Google, tulong, tulong! <laughs> Bro oh, Wendell. Uh -huh. ha? Bro Wendell. Uh, may yung sa Bro Jando yung sa YouTube natin grounded daw yung sounds. Ah, uh, so so YouTube so, yan. din bro, grounded and sounds daw. Check okay, check Bro mm -hmm. Jando, sabi naman. mo Okay. May ground. So, Ay, isa lang paraan ito, kailangan kong mag-restart ng computer. Ay, putol yung live. Okay. Uh, so, ituloy lang natin to. No? Tuloy natin to. Okay. Humingi siya ng tulong dito. At nag-google daw siya. Ano ang Lord's Day sa Bible? Ito uh, ang sabi ni Google. Ito. Uh, Google. ang salitang kiriyan, hmm. Kailan lang po ba nangyari ng Sunday tinawag Lord's Day? ba? may tanong tingnan What is the Lord's Day in the Bible? Ito, Google! Tanong, Google, tulong, tulong, Google. Ano ang Lord's Day sa Bible? Ito ang sabi ni Google. Mabasa ito sa Encyclopedia Wikipedia, BibleInfo.com. Seventh-day Sabbath. Kalaki-laking Seventh-day Sabbath yan. Hindi mo makita yan. Oh, Seventh-day Sabbath daw. Kalaki-laki. Hindi makita. The Lord's Day in the Bible is a reference to the Seventh-day Sabbath. Ang Lord's Day... 70 Sabbath, kaya sabi ni Jesus, uh, sabi ng Panginoon, remember the Sabbath day to keep it only 6 my works, but the 70 is the Sabbath of the Lord your God. Back to Genesis chapter 2, 1, to 3, ang Diyos nagpahinga, pinaging banal, at ang araw pong yan, kanyang binasbasan. Wala ng araw na inangkin ng Diyos na kanya, 70 Sabbath lang. Google, magpatulong pa tayo Google, ha? hindi po 70 Adventist may gawa nito. Oh, so hindi daw 70 Adventist ang may gawa sa naturang uh, source niya. Naku, research, research naman pong may time. Bakit ipinakita mong source mo, oh? O, oh, ba diba source mo? Saan? Sa huling bahagi, BibleInfo.com oh BibleInfo.com Sinong may-ari sa BibleInfo.com? Ito. About BibleInfo.com sa uh, huling bahagi bibleinfo.com is the ministry of the voice of prophecy a media ministry that began in Los Angeles, California in 1929 kaya uh, ating Sakpan. Ating, Sakpan. A, a, ating gayahin, a, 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 ating, gayahin si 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 Sardison. Tolong, tolong Wikipedia, tolong. may-ari sa The Voice of Prophecy? Tolong. Ito. Oh. Sinong may ari sa The Voice of Prophecy? Napakalinaw. The Voice of Prophecy founded in 1929 by HMS Richards is a seventh D Adventist. Nako. Para yatang ha? Ah, di alam ito ni ni Cesar Dizon mga kapatid. Pero Ayun, kung ka kayo ha? po ay nakikinig sa so, sa uling bahagi pa, sabi niya hindi ito gawa ng Seventh-day Adventist. Seventy Sabbath lang. Google, magpatulong pa kay Google ha. Hindi po 70 Adventist may gawa nito. No, hindi gawa ni seven, ng Seventy Adventist. Kaya napaka-inosinti talaga. Research, research naman pag may time. No? Bago mag reaction paper. No? Para di masupalpal. Ngayon, meron siyang sinabi. Ito mga kapatid. May sinabi siya. Pansinin ninyo, ha? Sinabi niya. Kung agbasyan ninyo kung sino yung pinakamatanda ay siyang magiging totoo, magkakaproblema kanyang kaibigan. <clears throat> Alimbawa po, ayon sa Catholic, Roman Catholic Church Wikipedia, ayon sa kanilang claim, claim nila ito, ha? Kapatid, claim nila ito. Ang kanilang founder ay si Jesus Christ. Hindi ayon sa bersikulo ng Biblia, kundi ayon lamang sa kanilang sacred tradition, Tradisyon lang ito. Sacred para sa kanila at galing lang din sa kanila ang angke na ito. Walang versikulo sa si Biblia na si Jesus Christ ang nagtayo ng Roman Catholic Church. Okay. Una, uh, yung mabasad yung Catholic Church founded by Jesus Christ claim lang daw, walang talata, walang talata sa Biblia na magiging batayan bilang ebidensya na ang Catholic Church ay tatag ng ating Panginoon Isu Kristo. Nang ipahin, nakita natin ang kanilang opisyal na pamplito. Eto, the voice of prophecy friendship course, ang pamagat, Katoliko ang Iglesia, Oo, oh, oh, katoliko ang tunay na iglesia. Alam niyo ba kung anong nangyari? Abay, biglang kumambyo dito si uh, Pastor Rizon. Katoliko din kami. Ibig sabihin universal. Katoliko din kami. Ibig sabihin universal. Katoliko oh, so din kami ano sila. Ibig sabihin universal. Eh kung ang batayan niya, wala pa basa sa Biblia, di pwede. Isan ba na? na, ang Seventh-day Adventist ay Catholic Church na ngayon. E, Kaya mga kapatid, atin lang sinagot itong si Pastor Cesar Dizon dahil alam niyo naman, ang kasinungalingan, pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kalaman. Di po, layunin natin na saktan ang damdamin ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya. Pero kung nasaktan man sila, mingi tayo ng paumanhin sa kanila. Tiisin nyo lang, mga kapatid, dahil parang isang sugat na gamutin sa napaka gamot, maramdaman mo man ang hapdi, pero sa liko likod niyan ay may kagalingan. Maraming salamat, Beba Cristore.